Orang may ano niya po tayo may akit. Ay mo ay tibig ko ay kaway. Huwag ipapa mo, may glog niya. Kaya pa. Baka nang nakin natin. Aroy, aroy, aroy. Precious bangin ah. Atin lang palang plano yan eh, Zing. Oh, ni Nano yan. Kita na be po tayo, may kaspasan siya.